Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Bali, ngayon po, magpapak po ulit kami ng relief goods para po sa mga senior po dito sa aming barangay. Bali, 75 senior po yung ibibigay po namin. Bali, ito po ay second batch na po. Bali, kasama po natin sa pagpapak ang Team DFL. Yan. Hi guys! Si Ligaya wala pa. Bali, yung ilalagay po natin guys sa yung bigas po ay 5 kilos po. Ganun na akong paglampagan. Ganun po ulit. Kung ano po yung binigay namin noong nakaraan, ganun din po yung 3 dilata po. Tatlong noodles po. Isang 2 bar. Saka isang bar brand po. Isang inipit. Biscuit. Sana magustuhan guys ng mga senior. Bali guys, meron din po pala kami mga bibigyang PWD. Bibigyan din namin guys. May sakit din po. Lagyan mo muna din natin. Mother, pakikuha mo ng mother. Bagong giling guys, mainit-init pa. Oh, kainit. Maganda guys, ang bigat. Sarap kainin. Bagay sa mga senior. Ante, kamusta yung quit mo, ante? Ay naku guys, nabalatan guys sa kalayo. Pero masaya kami guys. At ngayon lang ako nakarating dong guys. Magandang view. 61 years. Ante, happy lang. 61 years. Ngayon lang ko lang narating yun guys. Kaya nasugat yung pit ko guys. Nagkakalyo. Ano, ipa-hospital ba natin? Sa kalayo. Kanipis ba naman ang quit na, ante? Tapos, ano pa, katagal nakaupo. Wala na, natagtag pang awanan. Talaga nga agkapuyot. Nasa mata, 61 years. Di, doon lang ako nakarating. Hoy! Oo. Ibig sabihin, di pala kayo palagala ng mga dalawa. Sa kakuan? Wala pa yan doon nakuan. Wala pa. Hindi pa naaabot ng mga tao ng mga yan. Oo. Bakit nabot ang tao kayo? Siyempre malinis-linis ng daan, may daan-daan na. Noon mo namang ganyang daan-daan. Sa Amaling nga, kailan lang kami nakapunta ng Amaling. Ano katagal mo na nag-asakay ng trailer? Kaiba man kasi yung kalayo. Walang oras ba naman? Nagakuha mo ta? Naparigat na kimot. Palakarin nyo kasi ano? Sakay doon. Kumaglakan, magandang daan. Saka yung ano, isa pa yung mga gamit dito sa traktura. Sakay pa tayo. Dapat sana, may putula ka na. Magandang sakay daw sa motor. Tagaan mo naman ang kaya-kaya ka sa Siti nga, binukon niya ako sa kwan. Sabi niya, wala siyang sakay. Parang walang sakay sa Sunod mo na scooter. tayo yung ano, video. Tignan mo yung tsura mo daw. Napapaiyak eh. Saan? Noodles na. Yung nagpunta tayo yung sa video. Huwag si Malaw na ko, ano, tinatanap dos ko na, kita. Seryoso anta? Ay, huwag naman eh. Seryoso anta? Wait lang naman eh.
Sa kibong-kibong. Hindi nga sa plate, yung kibong-kibong ay. Matigas sa buto. Oo, sa kapat ng matigas. Hindi na nga sa mismong plate. Yung sanay, yung sa tapat ng kibong-kibong. Eh, talagang payanin yun. Kibong-kibong. Sibong nga, ulit-ulit kayo. Ito guys, ang aming naripak. 75 pieces. Bibigay po namin siya mamayang 4 p.m. Much later. Ano, camera boy? Kati. Pati? Ang ulit sa lechele? Okay, ang muscle. Size. Hindi kasya sa puro wheels natin, guys. Si Unas! And guys, palis na po kami. Bali, sisimulan na lang po namin dito. Pataas. Maglakad na lang kami pa punta Para sa taas. mabawasan. Tara guys, tara na! Kamusta? Magaling na? Magbilag doon tayo! Ay, wala eh! Para tayo magbilag doon sa ano ay. Tiyagaan muna natin eh. Ayuda. Okay, ayuda kami sa inyo. Si Uncle Pet po ay na-stroke po. Bali, bigyan din po natin ng konting Dalawang buwan ko namin. dalawang buwan na. Lakad-lakad tayo para Oo, ma-exercise na, ito lang isang Ako kumain ko ate na. ay kahit tanghali. Bakit galit? Oo. Nakakan niya po kami. Sige po, Uncle. Ay, salamat. Sige, salamat. Nakabuta kami ng walang Oh, pen. sige, Sige, salamat. Ken. Oh, sige. Mayaman na yan, Sante. Ayan po si Auntie Lori. Wala akong ngipin. Thank you po. Sige po. Para saan na? Ayun siya, doon na. Ala, may upan na ako! Ha? Basta may uba? Oh, dali na. Idali na dito. Ayun si Auntie Lori. Ayun na mamaya. Ito muna si Uncle. Si Uncle Tay, ano? Ide. Ito, isa. Ayun na, ipin. Ha? Bibigyan ko nga ata. Bibigyan ko. Binibigyan ko. Guys. Kalakad. Ipatong na sa upuan. Bigyan lang natin po, Ken. Yung ano, pagkain. Sige, Uncle. Iwan na namin, Ken. Sige, Ken. Na, yung kay Auntie Lude, bigay niyo na. Ayun kay ano. Dito na kay... kay nanay mo, ate. Bigay mo kay nanay mo,
Hapon po. Bigay lang po. Ano po, bigay po ng sponsor po. Thank you po. Uncle. Thank you. Anong masasabi mo, Uncle? Wala, talagang maraming salamat. Uncle, smile. Talagang salamat sa pagmamahal ng sponsor niyo na yan. Yay! Thank you po. Interview ka lang namin. Mag-utang kami kung pwede. Bigay lang po ng konting ayuda. Ay, salamat. Sige, thank you, Ante. Salamat. Salamat sa biyaya. Sige po. Thank you po. Si Uncle Nardoan. Kapatid ni Master Dragon. Hello kang Uncle. Ayuda ulit. Salamat. Salamat, Sam. Ay, naapo. Hindi ko sukat akalain. May ayuda pala. Sige, Ante. Sige, salamat. Salamat nga. Sige po. Wala na sa bayan niya, ate. Nandun sa kapatid niya. May iwan. Mang bibeng? Oo, ate. Ay, agin mo balay mang bibeng. Sa ano, bagong silang. Pareho na silang bagong Iwan na lang po namin, te. Oh, sige, salamat po. Sige po. Bigay lang po ng konting ayuda, Kel. Buwang galaw ka na naman ang kakanin, Kel. Bigay lang po namin yung ayuda po. Sige po. Sige po. Thank you po. Kaideng. Bigay lang po ng konting ayuda po para sa senior. Thank you. Very much. Sige po. Picture lang po, Ante. Tas mante. Ipakita mo. Sige po. Thank you very much. Tingin po dito. Dito po, tingin po. Sige po. Tara. Konting ayuda. Maganda. Pangit. Sige po. Salamat po. Okay po. Bapak! Hangapon po. Konting ayuda po. Kaya ano po ay sa DFL. Picture lang po, Ante. Sige po. Sige po, Ante. Salamat, ah. Sige po. Di ba pag ito ni Sheila? May ano lang po kami, dalang konting ayuda po sa mga senior. Ay, nakikita mo. Ano yan? Kuya? O yung mga ano lang din dyan, hindi mo mawala nga yung ganong ano, ng tao. Hindi mo nang magawa. Bigyan na lang natin, ah. Oh. Mga estudyante niya. Magpalakas po kayo. Kaya niyo pa yan. Si April po. Para po si Ate Irene po nasa Singapore pa po. April po. April. Bunso. Yung bunso po ito. Kasing ganda ko. Ang ganda ka rin. Maganda pa kayo, Thank you ma'am. po, Naku, Nas. bata ka pa. Kaya mo pa yan. Agtaray ka, hindi. Nag-aakon ka lang ng dati, di ba? Nagja-jogging-jogging ka lang eh. Jogging, tapos nung mga kinikini ng lockdown, doon na nagsimula. Kasi po lakas niya pa. Nakikita ko nga sa Facebook pa. Sabi ko si Ma'am, oh, kabata. Parang ano pa, bata pa eh. Kung Kasi kasi noon, ayaw niya, kasi nagagalit niya na hindi niya na wag mo nang magkano yung mga senior sabi niya. Kaya hindi sila nagano. Simula noon, nagano na siya. sayang na. Kaya nag-ano ka lang dito. Nakabata na. Sige. Sige po, ma'am. Sige po. Kaya niyo po yan, ma'am. Palakas po kayo, ma'am. Sige po, okay. Hangapon po.
Bigay lang po ng konting ayuda po. Meron po. May biscuit. Biscuit po at saka gatas. Sukal po. Thank you po. Hindi po. Thank you po. Smile. Thank you. Magandang hapon po. Ay, Uncle, may aso. Bigay lang siya ng ano, kunting pagkaano, ayuda. Picturean mo na, Tess. Bakit naman ang bahay ng Picture din tayo daw eh. Bahay Smile, ng Uncle. Smile, doon pang niloto niya. Kilala mo pa kami, Uncle? Ha? Naka-Christmas ka daw. Kilala mo pa? Sino ka kaninong mga anak? Hala, si Uncle, di mo na. Ay, siguro. Kuya! Okay, ay Kuya Batute. Original. The original. Hindi, asan na si Kuya Batute ngayon? Ah, ito na ang bahay. Bakit din yung tinitira yung bahay mo doon? Wala pang papag eh. Papa, pero pinapagawa na. Ano yung mga binibenta mo yan ang kain? Yung ano? Buya? Hindi, panggabi. Sige, Uncle. Thank you, Uncle. Salamat po. Sige. Sa vlogger at saka Dragon Fruit Company, marami pong salamat sa biyayang binigay nyo sa amin. Sige po. Saka sa nag-sponsor ng programang ito. Sige Maraming po. salamat po. Salamat Magandang po. hapon. Thank you, Uncle. Sa pagsama. Si Kumari Sildang. Bago si Kuya Dudong na lang. Ilan na lang? Dalawa na lang po. Bigay lang po ng ano ako sa ayuda. Kunting pagkain. Chip lang po. Smile, Ante. Ante, ano ang pangalan niya? Yung totoong pangalan niya? Ante. Ante, ano ang totoong pangalan niya? Virginia. Ah, Coty Berhinia. Virginia yung batang-bata pa. Virginia. Parang hindi naman senior, wag na. Okay na. Sige pa. Sige pa. Okay na rin. Sige po, Ante. Anak ni Paseng. Smile, Ante. Pension. Salamat po. Thank you po. Kailan namin, Ken? Para sa senior. Salamat ha. Konting ayuda po. Ay, maraming salamat. Pabigay na lang po kay Ante. Sige, salamat. Sige. Thank you. Tao po. Tatay mo? Si nanay mo ay? Ha? Sige, kayo nila. Sige, ito na. Mapaabot na lang po ito kay ano ha, tatay ha. Okay. Bye. Isa ng TikTok. Smile po dito. Thank you po. Sa inyong malaking tulong na ayuda. Okay, thank you rin po. Tao po. Bigay lang po. Kunting ayuda po. Anak. Ano po, mga biscuit po. Biscuit po. Bigas tsaka gatas po. Anak ni Manang Paseng. Anak ni Manang Paseng. Bigay lang po. Ano to? Yung Para lang po sa mga senior po. Para may sponsor po. Sige po. ikaw ang nagbigay. Hindi po. Ay, ano po. Dahil po ng ibang bansa. Kami lang po. Sponsor po siya. Sa amin lang.
hindi nakasali. Wala naman kaming alam kasi, kaya naghatid pa kayo. Hindi, okay lang po. Kasi bawal na po mga sa Paseng. Anak ni Manang Paseng. Bigyan lang sa inyo. Na mga senior galing sa kanila. Thank you po. Thank you po. Siyempre guys, bibigyan din natin yung dalawang senior na kasama namin na sa team namin. Si Auntie Ligaya at si Auntie Paseng. Yay! Guys, maraming salamat po sa binigay mong tulong sa amin. Ang tulong na po ito sa amin guys, kaya Walang mag-iyak masaya na kami guys. Maraming salamat po guys. Yan guys, gusto lang po namin magpasalamat sa apat po na nag-sponsor po para po sa mga senior citizen dito sa aming barangay. Thank you po kay Miss M from New Jersey. Solid supporter from South Texas. Miss A from USA. And thank you rin po kay Auntie Daisy. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa aming YouTube channel at sa pagbigay po ng tulong. Thank you Maraming po. salamat po. Ingat po kayo dyan. Bye.